Hello mga boss, good morning. Dito tayo mamamaral ngayon sa Anyatam. Ay, Mapanike. Mapanike pala to. Try natin. Ganda ng panahon mga boss. Set up muna tayo. Sana makarami tayo ngayon. Wala pang lutang mga boss. So lipat muna ako sa ibang lugar. Tatry natin. Yun, hula yan. Malaki yan. Bigla ang lutang mga boss. Kaya hindi ko na na-video. Medyo good size na tong bulig na to. Nakatatlo kami dyan. Malalaki. Ayun, nakabaril lang isa kami ng park kasama namin, muwela. Ah, baril niya malaki ba? Ulit, sindang doon medyo. Kahapon yung ano, nakatatlo kami. Kahapon na kami pumunta. Doon, tilapia. Kalating kilo. Ito, takarapal mo. Ayaw naman kumagat ano. Alaglag pa yata ihuli ko dun sa may ano. May huli ka ng isa? Bulig na maliit. Naiwan ko yata dun sa may pwesto kanin. Nakakalimutan. Nakahanap din ng pwesto mga boss na may mga lumulutang. Medyo maingay nga lang mga boss, so kailangan akong patungan ng music to dahil sa foreign sound. Mataba nga. Kasi muna kita ang mga pwes na maayos. Taba mga boss oh.
Tinamaan mga boss. Pangalawang huli sa tilapia mga boss. Sana mahuli pala. Taas pa. Yun, huli mga boss. Ang daming dyan ito mga boss eh. Kaya kailangan magaling kang tumingin ng tilapia or janitor. Bakit ganun? Wala. Hindi maganda tama mga boss. O wala. Lilipat muna ako ng pwesto mga boss. Nawala yung lupa. Hanap ako ng magandang pwesto. Lalagyan natin ng slow-mo mga boss para makita natin ang takbo ng bala pag tama. Tinamaan mga boss. Mahatak. Huwag ka nang sasabit. Para makarami ko ng huli. Okay mga boss. Huli na mga boss. Maganda tong pwesto na to mga boss. Wala pang ingay, maingay dun sa kabila eh. Yun.
Dale. Medyo maliit pala ng konti. Mga dali ko yan eh. Huli nga. Tumubos. Banat na banat. Malaki. Dito mga boss, kitang-kita sa slow mo yung isda. So makikita nyo kung paano siya tinamaan. Yun. Makita nyo mga boss. Oh, malaki ka pa pala. Medyo maliit ng konti boss, pero pwede na to. Mataba. Medyo tanghali na mga boss. Kaya uwi na. Bababa na ako. Thank you for watching. 1, 2, 3. Ito.